pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Makinig kayo, mga taong naninirahan sa malalayong lugar. Pinili na ako ng Panginoon bago pa isilang at hinirang niya ako para siya ay paglingkuran. Mga salita ko'y ginawa niyang sintalas ng tabak. Siya ang sa aki laging nag-iingat. Ginawa niya akong parang matulis na palaso na anumang oras ay handang itudla. Sinabi niya sa akin, Israel, ikaw ay lingkod ko, sa pamamagitan mo, ako'y dadakilain ng mga tao, ngunit ang tugon ko, ako ay nabigo sa aking pagsisikap, hindi nagtagumpay, gayong ibinuhos ko ang aking lakas, gayon may itinatala ko sa Panginoon ang aking kalagayan, na ako'y gagantimpalaan sa aking nakayanan. Bago pa ako ipanganak ay hinirang na ng Panginoon, pinili niya ako para maging lingkod niya upang tipunin ang nangalat na mga Israelita at sila'y ibalik sa bayang Israel. Binigyan ako ng Panginoon ng karangalan, sa Kanya nagbubuhat ang aking karangalan. Sinabi ng Panginoon sa akin, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipagagawa sa iyo. Bukod sa pagpapanumbalik sa mga Israelitang nalabi, ay gagawin kitang tanglaw ng mga bansa upang lahat sa daigdig ay maligtas. Ang Salita ng Diyos. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Ako'y iyong siniyasat, batid mo ang aking buhay. Ang lahat kong lihim puon ay tiyak mong nalalaman. Ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kahit ikaw ay malayo, batid mo ang aking isip. Ako'y iyong nakikita, gumagawa o hindi man. Ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Ang anumang aking sangkap, ikaw o Diyos ang lumikha. Sa tiyan ng aking inay, hinugis mo akong bata. Pinupuri kita, o Diyos, marapat kang katakutan. Ang lahat ng gawain mo ay kahangahangang tunay. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Lahat ito'y nakikintal sa puso ko at loobin. Ang buto ko sa katawan noong iyon ay hugisin. Sa loob ng bahay bata, do'y iyong napapansin. Lumalaki ako roong sa iyo'y di nalilihim. Pinupuri kita, Diyos ko, dahil ako'y nilikha mo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Dumating ang oras ng panganganak ni Elizabeth at nagluwal siya ng isang sanggol na lalaki. Nabalitaan ng kanyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na siya'y pinagpala ng Panginoon at nakigalak sila sa kanya. Nang ikawalong araw, dumalo sila sa pagtutuli sa sanggol. Zacarias sana ang ipapangalan sa kanya, gaya ng kanyang ama. Ngunit sinabi ng kanyang ina, "Hindi, Juan ang ipapangalan sa kanya, subalit wala isa man sa iyong mga kamag-anak ang may ganyang pangalan," wika nila. Kaya't hinudyatan nila ang kanyang ama at itinanong kung ano ang ibig niyang itawag sa sanggol. Humingi siya ng masusulatan at sumulat ng ganito, "Juan ang kanyang pangalan," at namangha silang lahat. Pagdakay nakapagsalita siya at nagpuri sa Diyos. Natakot ang lahat ng kanilang kapitbahay. Ano pat naging usap-usapan sa buong kaburulan ng Hudeya ang mga bagay na ito. Pinakaisip-isip ito ng lahat ng nakaalam at ang kanilang tanong, magiging ano kaya ang batang ito, sapagkat maliwanag na sumasa kanya ang Panginoon. Lumaki ang bata at naging malakas ang kanyang espiritu. Siya'y tumira sa ilang hanggang sa araw na magpakilala siya sa Israel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mga kapanalig, narinig po natin ang mabuting balita, ang Ebanghelyo para sa Sabadong ito. Ngayon na dakilang kapistahan ng kapanganakan ni Juan Bautista. Alam niyo po, si John the Baptist ay may dalawang kapistahan
yung kanyang kapanganakan at yung kanyang martyrdom o kamatayan. At bago po ang lahat, binabati po natin ang Happy Fiesta ang mga taga San Juan at maraming mga parokya na ang kanilang patron ay si Juan Bautista. O kapistan, kagaya po ng ang parokya dito ng Sakyapo, Minor Basilica of the Black Nazarene. Pero marami pong hindi nakakaalam na ang tunay po nilang patron ay si Juan Bautista. At bilang araw ng Maynila, then dito po sa Kamaynilaan ay holiday. And so, happy celebration of the solemnity of the Feast of John the Baptist. At sa Ebanghelyo pong ating narinig ang tungkol sa mga pangyayaring pumapalibot sa kapanganakan ni Juan Bautista. Ang kanyang inang si Elizabeth at ang kanyang amang si Zacarias na nagtiwala sa Diyos at dahil sa kabila ng kanilang katandaan ay pinagkalooban sila ng isang kaisa-isahang anak, si Juan Bautista. Ano po ang mga mensahe at aral na ating matututunan dito? Alam niyo po, sa Biblia po, yung mga dakilang tao na ginamit ng Diyos, karaniwan binabanggit, ikwinekwento yung mga stories surrounding their birth, yung kanilang kapanganakan. Sa New Testament ay dadalawa lamang po. Oo, ang kapanganakan ng ating Panginoong Heso Kristo at bago pa dyan, ang kapanganakan ni Juan Bautista. No, kaya kung balak ninyong mag-celebrate ng birthday na in grande, okay lang ho yun. Siguraduhin nyo lang na kayo rin ay dakila. No, lalo na sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Pero kidding aside, being serious, ay ang kapag tayo po ay nagse-celebrate ng ating birthday, ay may kababaang loob na pagdiriwang at pasasalamat. Hindi dahil tayo ay dakila, kagaya ni Juan Bautista at ng ating Panginoon, kung hindi dahil ang Diyos ay dakila na siyang naglikha sa atin at nagbigay sa atin ng buhay. Kaya yun po yung mas magandang diwa ng pagdiriwang ng kaarawan. Pangalawa po, ito pong si Juan Bautista kasi ay iba po talagang tao ito eh. No? Mula sa nababasa natin sa Ebanghelyo, siya ay dakila una sa lahat dahil siya ay kamag-anak, pinsan ng ating Panginoon. Dahil siya ay miracle baby. No, kahit na matanda ang kanyang mga magulang ay ipinagkaloob pa rin ang naipanganak sa kanila si Juan Bautista, miracle baby. At dahil din po sa papel na gagampanan, yung kanyang misyon, it's may particular mission si John the Baptist sa kasaysayan ng kaligtasan. At higit pa pa doon ay yung pagiging propeta niya, ang kahuli-hulihang propeta bago dumating ang Mesiyas. At kaya yung kanyang misyon, yung kanyang role na ipaghanda ng daraanan ang ating Panginoon, siya ay tinagurian the Advent Prophet. At dito po, sa preparing the way of the Lord, ay maalala natin na tunay na dakila rin ang maraming Kristiyano na ginagampanan nila, alam nila at ginagampanan ang kanilang misyon na dalhin si Kristo sa iba o ihanda ang iba para sa pagdating ni Kristo sa kanila. At ang kanilang kapwa naman ay kanilang iakay at dalhin din sa ating Panginoon. That is the mission of John the Baptist. Sana po ganyan din po ang ating mission. Ngunit dakila rin po si John the Baptist hindi lamang dahil sa kanyang misyon at katauhan, kung hindi sa kanyang mga katangian. Una na po dyan ang kanyang simple and austere way of life. Very simple. Alam natin na siya ay naninirahan sa disyerto, sa ilang, simple lamang ang kanyang kinakain, simple ang kanyang kasuotan, pero ito po yung exaggerated or heroic witnessing na tawag kay Juan Bautista. Ginawa niya po yung kanyang buhay para ipakita sa mga tao ang tamang paghahanda sa pagdating ng Mesiyas. Maliban po sa kanyang simple at austere way of life, ang kanya ring determination and courage
No, kahit ganyan lamang pa si John the Baptist, pero malakas ang kanyang loob na pagsabihan kahit yung anak ng hari, no, na sinabi na bawal niyang ginagawa mong yan. And because of that, in the end, ay ito yung kanyang pinagbayaran ng kanyang buhay at siya ay napugutan ng ulo. At maliban pa po dyan, ang pangatlong katangian na maganda nating matutunan kay John the Baptist, ang kanyang humility. Di nga po ba siya ang may sabi, tumuturo sa ating Panginoon, no, the Lamb of God, He must increase and I must decrease. Sa maraming bahagi po ng ating buhay, mga kapatid, sana po may pakita natin na si Kristo ang siyang nagliliwanag. Siya ang mas nakikita. At tayo, kababaang loob na isang tagasunod at isang tagapagsilbi lamang. May the Lord increase, may we decrease. Yan po ang spirit ni John the Baptist na bilang mga Kristiyano, ating matutunan. Thank you.